Hi sir. Good morning mga guys. Alas 4 pa lang ng madaling araw ngayon. Bumiyahe na tayo. Papunta tayo ngayon ng Bicol. Bali, nung unang punta namin doon, wala kami kahit anong dala, kaya hindi kami nakapasok. Ngayon, at least kumuha kami ng ng medical certificate para magamit natin sa mga checkpoint. Yun, sana umubra. Yan, good luck na lang sa amin. Ayan mga guys, papasok na tayo ng Los Baños. Ayan mga guys, andito na tayo sa Liliw. Welcome to Liliw. Ang lamig dito. Ganda pati sa Liliw. Ayan mga guys, welcome to Mahayhay, Laguna. Ayan, lamig. Sarap bumiyahe pagka ganito, hindi mainit. Ewan lang natin mamaya, pero sana wag umulan. Guys, ingat lang kayo kapag dumaan kayo dito kasi may mga sign dito na nagla-landslide dito, yung mga may bumabagsak na mga bato. Pero ganda talaga rito. Ang mga tanawin ang gaganda. Sulit ang biyahe natin. Ayan mga guys, kakanan na tayo rito. 10 kilometers magmula rito papuntang Pagbilao. Oo, yan. Tapos kakaliwa na tayo dyan, Patimonan. Ito na yung highway mga guys. Ayan, maghahanap muna tayo ng kakainan natin kasi medyo tanghali na rin. So ayan guys, tagpahinga muna kami. Ayan mga guys, bumili kami ng buko bibingka dito. Ang sarap, no? Ayan, pagka nagawi kayo ng papuntang Katimonan, ayan, dumaan kayo rito kay Karen's Original Buko Bibingka. Ang sarap. Ayan. Ayan mga guys, ang lilim dito. Kaya dito masarap dumaan. Tsaka yung nakaraan, doon na kami dumaan sa may diversion. Kaya ngayon, dito naman para ayun mga guys, kailangan marating natin yung taas na yun. Ayan. Ayan, bubuelo. Kailangan bubuelo dito. Ayan mga guys, medyo matanda na tong motor natin pero kaya pa niyang akyatin to. Ayan, lapit na tayo sa tuktok. Ayan, may mga naka-stampay dun sa tuktok. Tignan nila yung mataas na lugar. So hindi na tayo titigil dito guys. Ayan, ganyan na lang. Hindi tayo titigil dito. Hindi ko lang destinasyon natin eh. Kaya tsaga-tsaga lang. Kahit medyo mabagal tayo, at least makakarating din naman. Yun no, rekta muna tayo. Ganda ng lugar eh. Woohoo! Ganda. Kahit paulit-ulit tayo nagpupunta rito, alam mo, hindi ka magsasawa sa itsura niya. Ito, papunta na tayo ng diversion. Okay, kanan na. Well mga guys, andito pa rin tayo sa diversion. Nakakanan na tayo dyan. Kanan tayo. Kasi pag kumaliwa tayo, pabalik tayo ng Manila niyan. Tuloy-tuloy lang ang biyahe mga guys. Arko ng Kalawag.
guys, medyo parang umaambon ng konti. Pero malapit-lapit na rin naman tayo. Gateway to Bicolaggia mga guys. Tignan natin, mukhang malapit-lapit na tayo dun sa may checkpoint ng Camarines Norte. Titignan natin kung makakapasok tayo. Pero pag hindi, doon na lang tayo sa Sipokot dadaan. So yun mga guys, malapit na tayo dun sa may checkpoint. Wala nang nakaharap. Kaya papasok tayo ng Camarines Norte. Tayo ubra dyan. So, mga guys, mukhang talagang mahigpit pa yung checkpoint dun sa may sa may boundary ng Camarines Norte. Ayun, welcome to Tagkawayan. Mga guys, umaambon na. Ewan ko kung saan tayo nito sisilong. Yan, approaching na tayo. 9 kilometers na lang, Sipokot na tayo. Medyo umaambon kasi biglang maitim ang langit dito. So yan mga guys, kakaliwa tayo dyan. Papunta tayo ng Daet. Yan, Daet. Kaso lang medyo naulan talaga ngayon. Yan, titignan natin dito kung hindi masyado may dito. Hahanap muna tayo ng masisilungan. Kasi malakas ng malakas ang ulan. So ayan mga guys, andito pa rin tayo sa Sipokot. Papunta tayo, on the way na tayo papuntang Daet. Medyo hapon na. Kasi panay ang ulan kanina, kaya panay ang tigil namin. Tsaka hindi rin namin video yung iba namin mga dinaanan. Medyo ayan, dito pa rin tayo ngayon. Approaching pa lang tayo ng Daet. Hindi ko na naitanong kung gaano kalayo yung distansya ng Daet dito, pero baybayin na lang natin to. Tsaka hindi ko rin alam kung ano yung tsura ng checkpoint nila ron. Ganda rito oh. Camarines Sur Solo Ride. Ayan mga guys, medyo ang haba na ng binigyahe namin na wala kami halos kasabay. Tsaka wala talagang masyado talagang mga bahay. Wala talagang mga bahay. Talagang kalsada tsaka lang to. Tsaka mga gubat sa gilid. Nakita kami Jollibee Daet, 25 kilometers pa itong tatakbuhin natin. Na puro ganito. Yan, may nakikita akong tao. Yan, isa. Tuloy tayo dinaanan. Guys, kahit pa paano may mga dumada na sasakyan. Hi sir. Patay lang. Teka lang. Sir po, papunta po kami ng Talisay. Nasaan po yung paslit niya? Ay meron po. Teka lang sir. Baba ka muna. Ay wala po. Wala naman umano sa amin sir. Ay, balik mo na po kayo doon. Pero meron kami sir Doon nyo po yung papresent doon. sige. Balik mo na po kayo. Tapos bibigyan kayong paslit. Bibigyan nyo sa amin. Sige, tara. Hindi tayo kala ko diretso na tayo. Okay, balik tayo. Ito na pala yung ayan mga guys, papakita natin yung natin. Dito. Saan tayo? Testing area. Patay tayo natin. Hindi talaga tayo.
guys, andito tayo ngayon sa boundary ng Camarines Norte. Titignan natin kung ano yung hinihingi nila. Ayun, may dala tayong medical certificate. Tignan natin kung Ano po ba kayo malabas? Papasok. hindi, lalabas na rin tayo diretso para Mamaya dadan. pa po kayo kukuha. Ano po? Babalik. Pag, Hindi po pwedeng kumuha pag palabas. pagpapasok na po kayo. Kaya nga, papasok kami. Papasok pa lang po kayo. Ay po. Wala ang do antigen, 700. Nagpapa-antigen pa talaga? Required talaga? Hindi talaga pwede nang wala? Hindi po. Ibig sabihin dalawa? Taas na lang po kayo. Teka, Ito kapakit. yung at patingin niya. Travel pass. Wala tayo yung certificate. Hindi, travel pass. Parehas lang naman. Hindi po dapat po yung ano sa government policy. Hindi po baka po pwede. Oh, baka Pero kayo, nakapag-antigen kayo? So, yan mga guys. Ito, nandito kami ngayon sa boundary. Galing kami ng Sipokot. Ito, para dun sa mga gustong pumasok ng Camarines Norte. Yan, panoorin nyo ngayon to. Titignan natin kung makakapasok tayo. Kasi nire-require nila ng antigen. 700 ang isa. So, di ko alam kung magpapa-antigen kami o hindi. Tignan na lang natin. So, yan guys. Medyo parang nire-require talaga nila yung antigen. Ayun, sa mga gustong pumasok dito, mukhang talagang gagastos kayo talaga. Yun talagang hinihingi, hindi ka talaga makakapasok pag wala nun. Oo po, walang Ano sir yung kailangan para makapasok? antigen po. Ayan o. Magkano? 800. 14 days man na po yan. 14 days na pwede mong gamitin. Kahit saan ka magpunta, ganun. Opo. Hindi po. Basta nandun lang sa loob ng Camarines Norte. Hindi po, makakapasok, makakalabas ka pa may antigen ka na ano, 14 Kaso, days. kaso 800. Oo nga po eh. Pambahal. Dito si Pukot, 500 lang. Saan? Si Pukot. Dapat dun na lang, no? Ito talagang mahal po dito. Kaya magastos magpadait. Kaya nga eh. Dati, pamasahe mo na papunta rito yun eh. Para ka nag Ngayon eh, hindi ka makakapasok pag wala nun. Ibig sabihin, tapos ka na. Opo. Saan ka sa Sipokot ka nagpaano? Hindi po, sa diet ako eh. Ah. 1,050 po doon sa diet. Every 14 days po. Magkano sir? Ha? Pang isang tao yun. Antigen, 700. Pwede bang isang tao lang sir? Tawad. Kasi kulang pera ko eh. Pwede ba kayo Kasi, Pukot lang. 700 talaga. Wala na bang tawad yun? Oo nga, ang lakas ng ano ngayon, no? Ayan, talagang pag pumasok ka ng Camarines Norte, talagang kailangan talaga ng rapid test doon. Ayun, meron silang rapid test dito, 700 ang isang tao kung talagang papasok ka rito. Ayun, kami hindi naman na kami magpupumilit pumasok ng DAET. Ayun, sa mga gustong malaman kung ano talaga, kung makakapasok ba kayo rito sa DAET, dadaan kayo ng Sipokot. Yan, hindi talaga kayo makakapasok pag hindi kayo nagpa-antigen test. Yun lang talaga yun. Yun ang requirements talaga nila rito. May bayad. 700 ang isang tao. So mga guys, babalik na lang kami kasi unang-una ayaw namin magpa-swab test dahil okay lang naman, pinakita lang namin na talagang mahigpit talaga rito. So mga guys, babalik na lang kami. Yun, papunta ng Sipokot uli. Medyo malayo nga lang. Ikaw, ano masasabi mo? Wala, uwi na tayo. Ayun. Halika na, dali kasi madilim na. Wala Oh, mga sige. kabahayan dyan, ang haba. So yeah mga guys, pabalik na tayo kasi hindi talaga tayo nakapasok dun sa boundary ng Camarines Norte. Nagaling tayo ng Sipokot. Napatunayan na natin na talagang hindi pwede. Kailangan talaga ng antigen test doon. Ang antigen test doon na mismo gagawin doon sa mismong ano nila, boundary nila. Siyempre may bayad yun, 700 yun. Hindi yun libre.
makapasok ka dun sa lugar nila. Ayun mga guys, hindi ganun na lang. Pabalik na kami, medyo malayo-layo nga lang yung babalikan namin. Pero tsagaan na lang ulit. Okay, paalam.